An ASAP Movement Chief Edel Roderos. Kapanalig, huwag kalimutang isabuhay ang mga salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe ay magmumula sa Jeremiah 29 verse 11 at nakasulat. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Ito po ang kasulat sa Jeremiah 19 verse 11 at gawing gabay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Doc Alternativo Newscast. Pagkakataon na naman kapanalig na magabayan sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Kung tinamaan man ang sakit, maangkin ang kagalingan at mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs upang maibalik ang malakas, malusog na pangangatawan para hindi na pabalik-balik ang sakit. Dito sa Doc Alternatibo, talagang ginagabayan kayo kung ano yung mga dapat gawin, sundin, tamang inumin, pagkain na makatulong araw-araw, magawa po natin sa bahay, sa buhay na hindi basta mag-develop ang sakit. At kung may maintenance medication na synthetic drugs, kailangan nang mag-undergo sa cleansing formula. Ito isang box na gagamitin po ninyo sa loob ng isang linggo. Mababago po ang program, depende dyan sa iniindang karamdaman. Kung may komplikasyon, kailangang masundan din ang natural megadose of vitamin C IV. Kaya didepende tayo sa solusyon na ibigay sa inyo, ipasunod sa inyo dyan sa iniinda o sa mga tinamaan na ng komplikasyon. Kaya napaka-importante na makapunta sa Doc Alternativo Branch para personal na makausap at ma-check ang physical condition. Patunay sa sinasabi natin na kagalingan. Hindi kailangan mag-maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang naniwala, sumunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV, at kung anong itinuturo natin ay talagang ginagawa, sinusundan, naging parte ng buhay niya araw-araw. Pakinggan natin ang panayam sa kanya. Ako po si Mita Bayangos from Lara, Lacastarla, 71 years old. Magmula nung nag-take ako ng mga product ng Doc Alternativo, naging normal na yung BP ko, naalis na yung pagmamanas ng mga paa ko, at saka yung nararamdaman ko sa sikmura ko, naalis na rin, mga rayo-rayo nga, hindi na namamaga yung mga parte ng katawan. Wow. Yun ang naobserbahan ko. Opo. Nakapag-undergo din po kayo ng vitamin C, tama po ba? Tama po. Okay, then ngayon, yung mga ginagamit ninyo ngayon is yung mga, ano yung mga normal na product ni Doc Alternativo na lang kapag papaayos ng inyong health? Ang hindi po ako nagpapawala yung fulvic mineral, coffee, at saka B-complex. Wow. So ma'am, pwede ko pong alamin ulit ang buong pangalan nila, edad at taga saan po kayo at mag-share po kayo ng message ninyo sa ating mga listeners. Ako si Mita Bayangos from Lara, Lacastarla, 71 years old po. Yung mga ibang nakikinig po na may iba-ibang problema sa kanilang kalusugan, huwag na po kayo mag-atubili, mapunta po kayo sa pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo. At doon po yung makikita po ninyo yung
nagpapagaling sa inyo sa kanilang mga produkto. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan na sinasabi natin dito sa Doc Alternatibo. From Tarlac, ang 71 years old ay nakapagsabing wala na yung manas niya, wala na yung mga rayuman niya, at yung BP niya ay naging normal na, walang maintenance medication na synthetic drugs, matapos na sinundan ang cleansing formula, ang natural megadose vitamin C IV. Ngayon, kung ano yung mga itinuturo natin ay talagang sinusundan niya, kaya napanatili ang malusog na pangangatawan. Kaya huwag mawala ng pag-asa. Ang kagalingan po ay inyo nang napakinggan, ang patunay na natulungan dito sa Doc Alternatibo. Puntahan pinakamalapit na branch sa Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan. Kaya napaka-importante po sa amin na makausap kayo personally, ma-check ang physical condition ninyo dahil dyan po kami didipindi kung ano ang pwedeng ipasunod sa inyo, ituro sa inyo na maging pagkain, inumin na maging gamot na ninyo. At dito pagkatapos na maangkin ang kagalingan, talagang gagabayan kung paano alagaan ang katawan dahil kayo ang dapat mag-alaga. Kami po tagagabay lang dito sa Doc Alternatibo, kaya lagi kong sinasabi dito na kada umaga ugaliin na uminom ng tubig, pero haluan ng fulvic mineral at magnesium ascorbate ang tubig. Sa 1 litrong tubig, haluan mo ng 1 kutsara na fulvic mineral, 40 drops na magnesium ascorbate, at ang kalahati niyan inumin agad pagkagising. After 1 hour, pwede mong inumin yung kalahati. Then, magtimpla ulit ng 1 litro at yan ay gawing inuming tubig na hanggang alas 6 ng gabi para matulungan ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan na hindi tayo mamroblema sa high blood pressure, high blood sugar, high cholesterol, hyperacidity, yung mga high sa dugo. Ito pinaka-common ngayon na problema. Kaya ngayon, solusyonan na. Pagkatapos, gawing pang-almusal ang pagtimpla at pag-inom ng best milk, ng vitamin B complex powder. Ito naman yung organic na gatas natin para habang nagkakaedad, hindi malilimutin. Tumitiba yung buto, maiwasan ang pagdevelop ng osteoporosis, osteoarthritis, at higit sa lahat, kumikinis yung kutis. Kaya ugaliin na uminom umaga at hapon ng best milk at vitamin B complex powder. Kung medyo umaakyat na yung uric acid, haluan nyo ng turmeric powder. Kung mababa yung hemoglobin, yung red blood cells, bumababa siya, haluan nyo ng molasses. Maraming pwedeng ituro sa inyo dyan sa branch at ito nakasulat na para masundan talaga ninyo. Pruweba ng pagtuturo po natin dito ay nakatulong para mapanatiling malusog na pangangatawan. Narito po ang sumusunod dito sa Doc Alternatibo. Sana po yung magpatuloy-tuloy po ito at gano'n yung mga products na pinakikinabangan namin. Lalo-lalo ka sa akin, Haplas, saka Activated Champion. Ma'am, bilang member po ng Doc Alternatibo, paano po ba kayo natulungan? Nawala yung aking mga nararamdaman sa katawan. Tsaka nung mag-umpisa akong mag-inom niyan, hanggang ngayon meron akong solution. Tapos hanggang ngayon meron. Noong ako yung nainom ng fulvic mineral. Okay yung aking dugo. Kung ikukumpara po ninyo noon, ano po ang pinag-iba ng pangangatawan po ninyo ngayon? Hanggang ngayon malakas yung katawan ko. Marami pong salamat. Muli, ano po ang inyong pangalan, edad at taga saan? Ako si
Violeta Cuenca ng Manila, Lipa City, at 68 years old. Yan ang prueba ng pagsunod sa mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo ay maaalagaan po ninyo ang malusog na pangangatawan tulad ng nagtestimony si Ma'am Violeta Cuenca mula dyan sa Lipa City Branch. Narito pa po ang dagdag na prueba ng mga sumunod kung paano sila natulungan at napanatiling malusog na pangangatawan. Jovil Monteverde Espina, Bungsuan Dumaraw Capiz, 34 years old. Ma'am, kumusta ang paggamit nimo sa Doc Alternativo products? Paggamit ko sa Doc Alternativo products, manami gid sa sa pamatsyag, kag gina adlaw-adlaw ginamon ini sang gamit, pati man ang akon nga mga ginikanan kag mga kauturan, amo man ini nga ilang nga ginagamit ng mga product. Yan. So ma'am, ang aring B-complex ining honey, ano ang mga nabulig sini sa imo, ma'am? Kay dati ang akon nga sulok-sulok bala nagahirap. Tapos do naga-bloated. Oo. Di nagagamit ako sa B-complex kag honey kag yung corn coffee. Umutong nakapayo sa ako nga pansang sulok-sulok. Mga pila ka bulan or pila ka tuig na gamit nimo sa Doc Alternativo products, ma'am? Dugay nun, mga 3 years. Almost 3 years to siguro. So ma'am, para sa imo, effective gid ang mga produkto sa Doc Alternativo. Mas effective gid sa So ma'am, sa mga wala pa nakatry, ano ang imong mensahe, ma'am? ang testingan ng daya mga produkto sa Doc Alternativo kay epektibo gid kag herbal pa siya. Ma'am, congratulations once again. Ano ang kompleto nga pangalan, edad, kag taga-date, ma'am? Jovil Monteverde Espina, Bungsuan Dumaraw Capiz, 34 years old. Yan ang prueba naman mula dyan sa Capiz. Hindi lang siya natulungan kundi buong pamilya na gumagamit ng mga produkto ng Doc Alternativo dahil napatunayan na sa loob ng 3 taon na paggamit ay hindi na masakitin. Wala nang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan dito. Kung mahilig ka sa kape, meron tayong corn coffee para hindi na umakyat yung blood sugar, yung kolesterol, lalo na sa mga may diabetes dyan. Sa mga mataas ng blood sugar, laging umihilab ang sikmura. Ito ang kape na makatulong sa inyo. Corn coffee. Tandaan, uminom umaga, tanghali, hapon, anytime na may makain na hindi healthy, uminom ng corn coffee. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Tagal na po kami gumagamit ng corn coffee sara-sara. Dahil ito ay pampababa ng dugo kapag pataas na yung dugo mo, ito lang po ang pwede mong inumin. Makakatulong po ito ng malaki, lalo pa doon sa mga high blood. Ako po si Lizel Tigabete Bacaling Video, taga-Ipilan, Lapiang Ipilan, Box Point, Palawan, 38 years old. Nuweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Good news dahil pwede na maka-order door-to-door delivery ng mga produkto ng Doc Alternativo at kahit hindi pa kayo member, bibigyan kayo ng 40% discount. Mag-message lang sa 0946-967 3211. Ulitin kong hotline na i-message, tawagan para maka-order door-to-door delivery ng mga produkto ng Doc Alternativo at kahit hindi pa member, bibigyan ka ng 40% discount. Mag-message lang sa 0946-967-3211. Mas mabuting daluhan po ninyo nakaschedule na herbal natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan, ang tamang pag-alaga ng katawan para maging malusog, hindi na masakitin, hindi pa balik-balik ang sakit. Narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Martes, ako po inyo makakasama sa Bigan City, Ilocos Sur branch. Nakaschedule din dyan sa Olongapo City, Zambales branch at Kalibo, Aklan. Bukas, Martes, April 19, ang seminar schedule po ay nasa Lawag City, Ilocos Norte. Ako po makakasama nyo ulit dyan sa Lawag City bukas po. At nakaschedule din sa Iba, Zambales branch at Roa City sa Capiz. Ngayong Huwebes, April 20, ang seminar schedule naman nasa Alaminos, Pangasinan branch at
Pasi, Iloilo. April 21, Biyernes, ang seminar schedule nandyan sa Dagupan City Branch at Sara, Iloilo. Ngayong Sabado, April 22, ang seminar schedule po ay nasa Abulog, Cagayan Branch, Katarman sa Samar, Tacloban City, San Siangco sa Cebu City, Buog sa Zamboanga, Sibugay, Surala sa South Cotabato at Nabunturan, Davao de Oro Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Puntahan pinakamalapit na branch upang ma-update kayo kailan yung schedule at pa-register in advance para libre na ang check-up and counseling at priority ka pagkatapos ng seminar. Dalhin lang ang medical records or any laboratory result at magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng fulvic mineral. Libre ng healthy diet at libreng 1 box na mixed in herbal coffee doon sa mga magpa-register in advance. Ito yung pagkakataon na maintindihan ang tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Sa mga may sakit, itong pagkakataon na maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan. At sa mga members, tandaan, pag seminar day, halos lahat naka-promo buy one take two para sa inyo. Kaya huwag magpahuli para hindi maubusan ng buy one take two promo during seminar day. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City, Old Mayon, Oroquit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa 115 branches ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Libo. Isa sa concern dito, Doc, tungkol sa vitamin C IV, sabi niya, kung mag-undergo ako ng Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternativo, hindi na ba kailangang mag-take pa ng medication maintenance ko sa hypertension at sa cholesterol, ganun din sa blood sugar ko? Alam mo, nagagalit yung iba, but sasabihin ko yung totoo. No? Hindi na po kailangan dahil yung pang high blood mo, pang cholesterol mo, hindi naman talaga nagpapagaling yan. Honestly. Maintenance po sila ng sakit nyo. In fact, mayroong complications yan. That's our point. No? That's our practice. At hopefully, marespeto din yan. Kapag gumaling ka na, hindi lang vitamin C ang kailangan nyo. No? Kasi alam mo, ang sakit, hindi lang din dahil sa kakulangan ng vitamin C. Ilang beses ko na hong nilinaw dito, marami pong factors yan, pati pag-iisip at emosyon mo, nagpo-produce ng chemical or gamot sa katawan. Kaya intindihin nyo ang factors. Hindi lang vitamin C. Vitamin C is just one of them. Well, it's really very miraculous kasi nga napakaraming sakit ang napipigilan niya at maraming sakit ang napuputol niya at naibalik ang kalusugan. But don't think, my friend, na everything is about vitamin C. Kasi sa katawan natin, kailangan ng napakaraming minerals, kailangan ng B-complex, vitamin B, vitamin A, vitamin D. Kaya nga, meron ka fulvic minerals, inumin mo, may kakainin ka, halo sa tubig, may prutas ka, may gulay ka, lahat ng pamamaraan ng positibong pag-iisip, positibong pamumuhay, ganado ka, 100% na happy, positibo, nananalangin, may Panginoon, nagpapatawad, naglilinis ng kaluluwa, naglilinis ng isip at puso. Lahat ng to, kapartiho ito ng kalusugan ng katawan. So again, hopefully, naiintindihan po ninyo ang mga bagay na to. Kung kayo po ay nahihirapan, we have a program like kung nagkulang ka ng vitamin C, meron kaming Facebook page para sa inyo. I-type nyo lang vitamin C IV Doc Alternativo. Itanong nyo kung anong gusto nyo. Meron tayong video doon, dagdag na information, paraan para maging member at maka-avail ng promo.
May nagtanong dito, Doc Ed, meron akong pasta sa ngipin, itim yung kulay. Totoo ba na may halong mercury ito at meron bang side effects sa katawan? Yeah, absolutely correct. No? Kahit itanong natin sa mga dentist, expertise kasi nila yung ngipin, mercury talaga yan. At idagdag ko lang, ang mercury na yan ay napagkamalan na healthy material noon. But WHO and Department of Health in 2017, kung hindi po ako nagkakamali, they declared mercury is a poison. So, ano nga ba ang epekto kapag may mercury na sa dugo mo? Pumasok na like pasta sa ngipin. Araw-araw mo ginamit ang ngipin sa pagkain. Bawat kain, mayroong mercury nahuhulog sa bunganga papunta sa small intestine at pumapasok sa dugo. So, ang mga palatandaan, toxicity signs are one, yung balat mo natutuyo at tinamaan pati ang mga nerve cells ng kidneys, itong nephrons. So, sumasakit bewang mo, leading to kidney failure. And napakadelikado nun. Napakaraming namatay dahil hindi nila alam na mercury lang pala ang dahilan pero dumiretso sila ng dialysis, etc. Number 2, yung problema sa puso na can be manifested by aching or parabang ischemic attack, sumasakit, tumutusok. Yun yung mga palatandaan na overloaded ang puso dahil siyempre heavy metals ito mercury. Pag pumunta sa lower extremities, for example, paa mo, hindi siya naibumba pataas, nahihirapan ang puso. Number 3, yung memory loss. Ang neurons natin tulad ng nephrons, mga selula itong maliliit sa ating utak. At ito ang malimit na inaatake ng chemical na mercury sa ngipin or anesthesia. Kasi may halo talaga mercury yan noon. Tatamaan ang synapses or electrical connections ng neurons to each other. Kaya bumabagsak yung memorya, tatamaan ang pagtulog, nahuhulog yung buhok. Tandaan natin ang mga palatandaan ito. Number 3, because your thoughts really plays an important role sa control ng iyong emotions. Nagiging irritable ka dahil tinamaan nga ang brain cells. Ang irritability na to ay nagbubunga ng pattern ng sadness, doubts, murmuring anger, and hatred. Madali po kayong sasama ang loob. Mga palatandaan po ito na kayo po ay tinamaan ng chemical. Yung tolerance level, yung tinatawag nating pagiging yung mga taong nasa paligid mo, hindi mo na kaagad naiintindihan o na-appreciate because of this irritability syndrome nga na epekto ng chemical sa utak. And yung kuko, nagbabago, yung ngipin, may mga simptomas ng deterioration sa ibang organs na makikita sa ngipin. Like for example, teeth marks, nandyan sa gilid ng ngipin, nakikita sa dila. All of these are manifestations ng deterioration. So, hindi po mahirap i-diagnose, i-detect ito kung physically meron tayong one-on-one premium check-up and consultation kasi napakarami sa ating mga kababayan ang biktima po ng mercury poisoning dahil sa kanilang pasta sa ngipin, yung maitim na pasta. At napakarami na po natin ito sa buong Pilipinas na atin pong nakaharap and nakausap at nabigyan po ng gabay at solusyon. So sa mga kapatid natin, mga kaibigan natin na mayroong mercury sa ngipin, itim po ang kulay niyan, may mga palatandaan po kayo, sinabi ko na. At kung kayo po ay talagang merong ganyan more than 10 years, magsimula na po kayong mabahala. You have to really worry and correct that worries as soon as possible because the danger is really very near. Heart problem is there, memory loss is there, kidney failure is imminent, and your body is deteriorating. Madali po kayo mapagod, mabigat po yung paa, nangangala yung kamay at paa, madaling sumasakit yung mga joints natin as if meron kang arthritis. But those are indicators of toxicity because of mercury. Pati yung mga ugat sa paa, umiitim yan. Kaya ang iba, napapansin nila parang may diabetes sila, humihina sila. Again, tinatamaan ang mga maliliit na ugat, pati yung Langerhans ng pancreas natin. Kaya bumabagsak ang produksyon ng insulin. Kaya hindi po na-process yung ating asukal, nagiging dormant sa dugo at diabetes po ang sakit natin. But again, nasusolusyonan po ito kapag sumusunod po kayo sa tamang cleansing protocol, yung pagkain at inumin. Vitamin C intravenous, yun yung pangbalanse ng chemical sa dugo para may labas sa pamamagitan ng pag-ipag, dumi, pagpapawis. Natural method po yan. At lastly, kapag meron na kayong irritability syndrome, may epekto na po sa spirit ninyo. We call it your attitude or character. You need to reprogram. Or else, paulit-ulit lang po kayo kasi nasa subconscious level. Nasa
tinatawag nating nasa diwa na, malalim na talaga. You need a coach no na magtuturo para putulin yung kadi-kadi ng malas, yung bad vibes o yung negativity na nasa taong puno ng irritability. Ito po ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa 115 branches ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta kayo sa branch upang makausap personally, matsik ang physical condition para sa tamang gabay tungo sa kagalingan. At dagdag pa na pruweba sa sinasabi natin na kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Rolando Estabilio, 59 years old, taga San Nicolas, Ilocos Norte. Anyat digiti na padasam nga produkto ti Doc Alternatibo, sir? Fulvic Mineral, daily kong ginagamit yan. Nakapag-cleansing na rin ako at saka vitamin C. 6 na beses na ata yung vitamin C. Lahat ng coffee, natikman ko na rin. Mga magnesium ascorbate, eye solution, sa mga capsule natin na regular na ginagamit ko po. Anya ti dati nga problem mo, sir, bago ka nga pimasok ti Doc Alternatibo? Problema ko po noon na severe ang kidney ko. Tapos sa sa prostate pa, mayroon pa akong kaso sa prostate. Yun po ang pinaka-severe na sakit ko noon. Since gumamit ka ng Doc Alternatibo, sir, ano yung mga pagbabago na naramdaman mo? Malaking pagbabago kasi nag-umpisa ako noong 2019 at saka sa tulong ng mga produkto ng Doc Alternatibo, natanggal ko yung kidney stone ko at tuloy-tuloy na gumaling po ako. Sir, anya tinagan mo, sir, edad ken address? Ako po si Rolando Estabilio, 59 years old, na taga San Nicolas, Ilocos Norte. Yan ang pruweba ng kagalingan mula dyan sa Ilocos Norte. Naiwasan yung operasyon matapos na sumunod dito sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternatibo. At si Sir Estabilio dyan sa Ilocos Norte ay talagang nahinto na safe yung mga maintenance medication na synthetic drugs at ngayon natuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi na masakitin. Kaya huwag tiisin ang sakit dahil may kagalingan. Puntahan lang pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan. Ang pakiramdam magaan na sa katawan. Yung lakas ko nag-improve, yung pangingin. Hindi na ako nagpapikit mula nung magkaano ko ng cleansing. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch. Ngayong April 25, Martes sa Dait, Camarines. Matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Ngayong April 26, Miyerkules sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abukar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong April 27, Huwebes sa Legazpi City. Matatagpuan sa Door 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong April 28, Biyernes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong April 29, Sabado sa Lopez, Quezon Province. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon, sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Ngayong April 29, Sabado sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianon College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Register in advance para priority ka sa free check-up and counseling, free 1-box mixed and herbal coffee, free healthy snacks, free notebook at ballpen, free inom ng mixed and herbal coffee, free patak ng eye solution, free patak
pack ng Fulvic Mineral at magdala lang ng 1 litrong tubig. Ang seminar registration fee, 500 pesos. Huwag palampasin, matuto at angkinin ng kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Kapanalig ka-alternatibo dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang palatuntunan na to at ang mga nagtestimonya mapanood na po ninyo dahil naka-video na nandyan sa YouTube ang channel Doc Alternatibo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos, sumainyo ang katotohanan. Nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College
College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternatibo.
Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabu, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa bawat bukas ng